Iba to. Ako to. Ako yan. Ba't akala ko di ka nakakita? Kaya ko na nakikita. 1, 0, 2. And said goodbye. Talking goes long, and so did I. If I lost you, I would feel the same. I would love till they take my heart. That's crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Ay, kumikita mo ni Jupiter nila sila. Yan. Yan. Dito. Yan. Dito. Kapan na kayo suksuk atin di sa pin ko ta. Gaya dan di sa pin ko ta rupa na. Walang din. Nakakarga na ako. Ngayon, dalawa.
Tadi ko ako. Pawisin ta ni nanay na. Pagka ngay pilas ng isda yan niya. Kuwato yun. Ang bubata nga wala ko niyo. Ako, magkasaan na nataya at nakasama. Siya inalasin ko sa ikibantay. Ang mga natin na na imanalimuntay. Hirap na magsundumay. Na yung ulay. At ako matibanong sa'yo ko. Ay, inya ketika pula ating manaw, hindi baga kapangurayan na kanya. Pinapudlo na awaga kumani tatang yaw. Patamagas ka sa rito di Ayandan, kanya ang kwan. Tamangan ko na kung nagpitos ka di pa nagkita, ay sirupan nga na tuyang.
Don't want to mention it. It's gonna be sad.